Alright. Magandang hapon po. Alright. Mega love shout out 1 million. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ay alauna. Alauna ng hapon dito sa Kalawakan ng Antipolo. Alright. At mega love shout out po sa lahat ng ating mga solid na subscriber. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Alright. Magandang hapon po sa inyong lahat. Alright. At mega love shout out din po kay Audrey Nicole. Kay G Chang Wok. Ayan, mega love shout out. Kay Nani Sanchez Vlog. Ayan, mega love shout out. Kay Kagawad Antonihan. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. At kay Biyahin Brankel Sam. Ayan, mega love shout out. Kay Ma'am Rosalina. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Kay Ma'am Analisa, mega love shout out po. At kay Paul Donisa Official. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon po. At sa ating mga solid na subscriber, mega love shout out po sa inyong lahat. Alright. 2 million in the house. Ayan, magandang hapon po. Alright. At sa ating tatlong nanonood ngayong hapon na ito. Alright. Ngayon po ay unang regular session ng Senado. No, kasi po yung impeachment po na yon, ang nangyari po noon ay yun po ay special session po yon ang nangyari, kung saan sinasabi nila na 25 million every day. Tapos kanya-kanya palang baon yung prosecution at saka yung defense. Kanya KKB pala yun. Ay nako. Ba, ang laki nun. Kung halimbawa man 25 million every day. Hindi kasama yung siyempre yung house ba magpapabaya ba yun? Siyempre magre-reimburse yun. Kasi may trabaho sila. Si Jude Asidre hindi naman kasali doon sa impeachment sa prosecution ng impeachment Ang laki ng kanyang mga reimburse sila pa na talagang nagpapagod sila. Kailangan talaga nila mag-reimburse kasi kanya-kanya sila kanya-kanyang baon pala. Anak ng kagwang talagang mga natin Tapos 25 million every day. Grabe naman ang galing nila. Di ba? Kawawa naman yung taong bayan. Alright. Meron ako sa inyo
ibahagi. Kahapon po ay tingnan ko ito. Hindi sa akin galing yan. O di yung mga involved daw sa ICC ay mga lunatics at saka mga crazy. Kaya pala Trillanes si Conte. Kaya di ba? Sabi ni Marco Rubio, yung mga ano daw ay mga lunatics at crazy. Nagtaka pa ba kayo kay Trillanes? Di ba? Sa tingin ko yun ang sinasabihan ng ano. At may maganda tayong balita. In-announce di umano ng Vice President na malapit nang makakauwi si Tatay Digong. No? Ayan ang sabi nila ha. Para maniwala kayo. Ito. Hanapin natin. Para ano. Asa na yan? Para ano naman tayo? Sa mga Pilipinong nagmamahal sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, sabay-sabay tayong manawagan sa Amerika. Sa mga Pilipinong nagmamahal sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, Lisungsung! Magandang sabay-sabay tayong hapon. manawagan sa Amerika na tulungan tayong makalaya ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na illegal na nakadetine sa ICC. Ito ang aking apela sa Presidente at Secretary of State ng Amerika. His Excellency Donald Trump, President of the United States of America, Secretary of State Marco Rubio, Sir, I am an ordinary Filipino, and like most of the Filipinos, Meron pa rito isa. we believe Para ano? in your resolve to dismantle the ICC. Para ano? Kumpirmado na po, hindi totoong makakauwi next week si PRRD na misinterpret po namin, kasama na ako doon sa sinabi ni Vice President Sara Duterte. Pero pagkamat ganun pa man, natutuwa ako na kwento pala, nagpanik na sila. Kwento pala nga. Kumpirmado na po, hindi totoo makakauwi next week si PRRD na misinterpret. Ito, ha? Na po, hindi totoong makakauwi next week si PRRD. Na misinterpret po namin, kasama na ako doon, sa sinabi ni Vice President Sara Duterte. Pero, bagamat ganun pa man, natutuwa ako na kwento pa lang, nagpanik na sila. Kwento pa lang ha. Nagpanik na sila. Kaya masaya pa rin ako. Alam nyo kasi kaming mga Pilipino, kaming mga tunay na Pilipino, kami nagmamahal sa Pilipinas. Any news na makakauwi si PRRD, talaga naman, natutuwa kami. Dahil nga, idol namin siya eh. Siya ang nagpatino sa Pilipinas. At siya yung gauge, kumbaga siya yung pamantayan kung paano maging Pangulo ng bansa. Kaya gusto namin na mauwi siya. Ngayon, kung hindi man yan mangyari next week, we are still hopeful na makakauwi siya. Pero higit sa lahat, pag in-announce pa lang na uuwi si PRRD, nasisira na ang ulo ng mga ayaw sa kanya. Anyway, sa mga DDS
Ayan. Kinurik naman na nabalita kasi kahapon na next week makakauwi na ang dating Pangulong Duterte kung saan si Digong. Kaya kinurik niya ngayon na hindi naman pala, siguro ayaw lang ma-preempt or ayaw lang masunog. At ang hindi kagandahang balita, yung isang nag-ano kay doon sa ICC ay natanggal na po, kung saan si Karim Khan. At iyon yung sinasabing hindi umamin na iyon pala ang humawak sa mga testigo. Iyon yung mga nag-interview doon sa mga testigo. Di umano na sinasabi ng ano. Kaya ayun, ang parusa sa kanya ay tanggal siya sa ICC. Ayun, at nangmulis siya ng kanyang lawyer. Iyon ang parusa sa kanya pagkatanggal sa ICC. Kaya maaari na yung kanyang iprinisenta ng mga testigo, dahil sinabi nga ng mga abogado na bawal yun sa ano, ikaw ang prosecutor tapos ikaw ang magpipresenta ng mga testigo. Ano yun? Pinakyaw mo na lahat, di ba? Sinulong mo lahat. Yan ang mga lumalabas na ano. At yun nga, natanggal na siya sa ICC. Yun, ano ang mga kasunod na hakbang? At biglaan lumutang na next week makakauwi na ito si dating Pangulong Duterte. At ngayon kinukorek naman nila na hindi pala makano, hindi pa ngayong susunod na linggo. Maaring mga susunod na buwan, may pagkakataon kasi po tumitindi ang panawagan ng US na talagang wag nang suportahan ang ICC. Kung saan ang bansang Venezuela po ay nagpa Jupaw Gasol. Ayan, magandang hapon. Kung saan nagsabi na po ang Venezuela na mag-aano na siya. Hindi kita malagyan ng ano. Hindi kita malagyan ng jacket. Ayun. Mera. Yan. Nagsabi na itong pag nakalabas na si Tatay Diggs, wag mo na iuwi sa Pinas. Gigipitin lang yan sa Pinas ni Bangag. Wala man siyang choice kung hindi umuwi talaga, kasi nga wala man siyang titirahan doon. At wala din naman siyang kaso dito. Ayun nga lang, dahil yung mga tanim kaso, hindi talaga mawawala yon, no? Malabo pa sa sabaw ng pusit, makakalabas si Digong. Di ba? Sabi ni Ronald Jalula. Di ba? Di wish nyo yun, di ba? Susuportahan ng mga OFW yan, Tatay Diggs. Nakita nyo ba yung daming nataranta doon nakita nyo yung pag meet and greet ni BP Sara doon sa London. Ay, daming nataranta. Ano yun? Optics? Ayan. Gusto nyo pakitaan ko si Boss Ronaldo ng Yolala ng tunay na optics. Tika, ha? Tika lang Ryan Kalugi.
Saan dito yung ano? Ito siguro. Tingnan natin. Hindi. Dito. Hindi rin. Dito. Hindi rin. Dito. Hindi rin. Dito. Dito siguro yun. Hindi ko makita. Hindi ko mahanap. No? Kaya daming nataranta doon sa ano. Ang ginawa tuloy ni ang ginawa tuloy ni Attorney Claire Castro. Aba, tinira niya yung pagbaha sa Davao. At tinira niya yung pagbaha sa Davao. Kaya mo bang pigilan ang sobrang dami ng baha? Ang usapin doon, may ghost project ba? Ayan ang usapin doon. Minsan kasi yung mga narrative pagka pinanindigan kahit kasinungalingan, Sa mga wala, nagmumukhang totoo. sa mga Duterte, manatili lang tayo mag-abang sa mga balitang Ayan magpapasaya sa atin, lalong-lalo na yung pag-uwi ni former President Rodrigo Roa Duterte. Pero sa ngayon, huwag tayong malungkot, ha? Nagtagumpay naman tayo Napanervyos natin sila. Sayang ang bayan. Kumpirmado na po, hindi totoong makakauwi next week si Piara. Lakas mga sar, no? Interpret po namin, kasama na ako doon sa Lakas makasar. Senado. Ayan, meron ako ditong itong prosecution, binira siya ni Cathy Binag. Ayan. Kasi itong si Jokno, yung pag ni Senator Robin Padilla, binalikan ni Jokno nung si Senator Robin Padilla. Sabi nga ni Jokno, with all due respect to the Senator Judge, at para hindi maligaw ang publiko, ito po ang konteksto ng kompleto na sinabi ko. Ayan, ang inaano niya dito si Alan Peter Cayetano, no? Ang fishing expedition ay maaaring sabihin nating nangyari kung only if the party requesting the evidence for document ay nagbabakasakali lang, baka may makuha tayo dito. Yan, linawin ko po, hindi tayo nagbabakasakali lang, may probable cause o sapat na dahilan na nakita sa mga record ng Anti-Money Laundering Council, AMLA, tungkol sa bilyong-bilyong dumaan sa account ng BP at kanyang asawa. Ayan. Yan sabi ni ni Cayetano. Hiningi natin ang bank record para makita kung tugma ito sa sinabi ng AMLA reports. Tandaan, ang bank record ay maaari lang mailabas kapag may utos o subpina mula sa korte. Ibig sabihin, kung nabuksan ng kamera, ibig sabihin, kung nabuksan ng kamera ang mismong bank record bago ang trial, paglabag yan sa karapatan at due process ng BP Duterte. Diba? Yun nga yung pinagtalunan nila doon sa Iyon yung pinagtalunan nila doon sa Kasi nga,
wala ka naman palang wala ka naman pruwiba. Kasi ang pruwiba, yung labas-pasok. Ibig sabihin, pag labas-pasok yung pira mo, kahit na 1,000,000 yun, kung labas-pasok, lalaki talaga yun. Yung bilang ng pira mo, doon sila nagbase. Kaya gusto nilang pabuksan talaga yung bank record ng Vice President simula ng 2016. Kaya inano siya dito ni ni Cathy Binag, sinagot siya dito. Ayan, sabi ni Cathy Binag dito, sa mga hindi po nakakakilala, si Cathy Binag po ay dating naging asawa ni Johen Nilagdamio. Yon, yung magsasaging ng Davao. Ayan. At naging siya ng matagal na panahon sa Congress. Naging chief of staff siya ng kanyang asawa. Ayan. At ito nga yung sinabi ni Cathy Binag dito, Attorney Chil Jokno, with all the respect, your explanation is desperate, legal, acrobatic display meant to cover up the prosecution blatant incompetence. Pinipilit ninyong maging tama ang isang prosesong malinaw na nilalapastangan ang konstitusyon at ang rules of evidence. Di ba? At sabi niya dito, himayin natin ang maling pangangatwiran mo. Ayan, sabi niya dito, una, huling-huli sa sarili mong bibig. Ayan, aminado kang fishing expedition ito. Sabi mo, hiningi natin ang bank record para makita kung tugma at sa sinasabi ng AMLAC report. Attorney, iyan mismo ang definisyon ng fishing expedition. Nagsampa kayo ng articles of impeachment. Dinala ninyo sa Senado ang buong bansa para sa isang trial. Tapos ngayon nyo palang aalamin kung tugma ang ebidensya ninyo. Kung hindi kayo sigurado kung tugma ang bank record ng AMLAC, bakit kayo nag-i-impeach? You are practically admitting that the House transmitted a half-baked, unverified case hoping the Senate Impeachment Court will do the investigating for you. Sabi ni Cathy Binag. Alam niyo yung pagtatalo nila ni malungkot ka na lang. Sabi ni sabi ni Jilly Cruz. Bakit naman malungkot tayo? Ano naman ikalungkot natin? Pambira talaga ito si Jilly Cruz. Inamin mismo ni Jokno na may duda lang sila. Kaya gusto nilang pabuksan yung bank account. Wala silang kasiguraduhan. Paano kung mali yung kanilang duda? Di ba? Thank you na lang sa nasira nilang reputasyon. Kasi ang purpose talaga naman nila, masira talaga ang reputasyon ng Vice President at bumaba yung kanyang pagka-rating. Ang problema, nagkamali sila dahil lalong tumaas. Ayan. Sabi nga dito, number 2, ang Senado ay trial court, hindi investigador ng Kamara. Tama naman. Ayon sa Konstitusyon, Article 11, Section 3, ang House of Representatives ang nag-iimbestiga, initiate, at ang Senado ang lumilitis, tries ang pagkuha ng ebidensya para patunayan ang paratang ginagawa bago isampa ang kaso, hindi habang nililitis na hindi mo pwede hijack ang Senado at gamitin ang subpoena powers nila para tapusin ang homework na hindi ginawa ng House prosecution.
You don't build the plane while you are flying it. Diba? Sabi ni Kati Binat. Diba? Eh, tama naman. Hindi mo pwedeng gawin yung eroplano habang lumilipad. Kasi nga, bakit nila dinala sa Senado na hindi pa sila sigurado kung hindi pa sila sigurado sa kanilang mga ebidensya? Ay nako, talaga naman. Talagang magkakasabwat kasi talaga siguro. Di natin alam kung anong bakit naipasa sa Senado ng ganon-ganon lang. At dito tayo sa number 3. Ginamit mong palusot ang due process para pagtakpan ang kakulangan nyo. Siyempre, gano'n naman talaga para palusot. Sabi mo, hindi pwedeng buksan ang bank record sa kamera noon kasi paglabag iyon sa due process ni BP Sara. Kaya ngayon nyo lang sinusumpina, maling-mali kung alam ninyong hindi nyo makuha ang bank record legally sa kamera para maging ebidensya, edi sana hindi nyo muna isinama yan sa article of impeachment. Diba? Kasi nga, mayroon tayong privacy law. Lalong-lalo na yung mga kliyente ng bangko. Mga walang utak at bobo pa ang prosecutor. Malupit talaga ito si GC Duga. Diba? Sabi niya. Number 4, burden of proof lies with the prosecution. Ayan. Sabi ni Kati Binat. Trabaho ninyong patunayan ang kaso ninyo bago kayo pumunta sa husgado. Ang ginagawa ninyo ngayon ay isang malinaw na witch hunt. Halatang halata na ang layunin ninyo ay hindi paghahanap ng katotohanan, kundi ang gibain si BP Sara by any means necessary kahit baluktutin ang proseso ng batas. You can claim you are not guessing. Hindi kayo nagbabakasakali, but your action in your own words prove otherwise. Nag-file kayo ng kaso ng walang solidong pruwiba at ngayon nagmamakaawa kayo sa Senado. Nabigyan kayo ng ebidensya para hindi kayo mapahiya. The public is not stupid. Attorney Jokno, stop using flowery words to justify an unconstitutional fishing expedition. Diba? Totoo naman yun kasi nga dapat bago kayo pupunta sa isang labanan, yeah. Halimbawa sa isang sundalo, halimbawa ikaw isang sundalo, gusto mo bang sumugod ka doon sa isang gira na wala kang dalang armas, tapos pagdating mo doon saka ka ngayon maghahanap ka ngayon ng armas? Di ba? At sasabihin mo doon na magsisisigaw ka doon, tika lang muna, tigil muna ang laban kasi maghahanap muna kami ng armas. Talaga naman itong mga sabi ni GC Duga. Tama ka pare, di ba? At ang hindi nila alam na sa ginawa nila at lalong naawa ang taong bayan. Ganon ang nangyayari Boss GC, ganon ang nangyayari. Kaya tingnan mo ngayon, sa halip na bumaba ang rating ng isang Inday Sara Duterte, lalong umalagwa pataas. Kasi nga sa ginagawa nila, biruin mo simula sa tatay, pangalawa sa anak, sa pamilya. At pangatlo, yung lahat ng kaalyado. Lahat ng kaalyado. Ngayon, ang binibira na naman nila ngayon, si Cayetano. Si Lacson na naman ang bumibira. Kasi tapos na sila kay Marcolita. Ang target na naman nila ngayon si Cayetano. Dami mo alam. Tulog mo yan. Andyan na naman si
Uto-uto. Uto-uto ka. Talaga naman to si Uto-uto ka. Ang galing mo talaga. Hmm. Kaya kaya yung mga prosecution parang parang hilong-talilong sila pag krinos-examine na ng lalong-lalo na yung kanilang mga testigo. Nagkakanda utal-utal sila, di malaman kung anong gagawin. Adik ba si Basti? Sabi ko sa iyo, pag bumalik ka dito, dalhin mo na yung yung live na video ni BBM kasi sabi nung atin niya di ngayon patunayan niya yung atin niya na sinungaling yung atin niya, di ba? Kaya ang ginagawa ngayon parang nanghahanting lang doon sa nanghahanting ng mga ebidensya yung mga prosecution. Sipin mo mga prosecution, puro mga sablay yung kanyang testigo. Ay, anak ng baka talagang pangyayari. Kahit na asar na lang kayo sa pinagagawa ng matatawa na lang kayo sa asar. Di ba? Sana hindi ko sila makikita in person. Malilitikan sila sa akin. Nagagalit na tuloy si Boss JC. Magagalit na sila. Alam mo minsan Boss JC, yung boss ko kasi siyempre businessman. Pag may mga business kadalasan may mga guest sila. Minsan nakikita ko sila doon. Si si Torre. Si General Torre, nagkita kami. May isang beses kami nagkita sa Panran. Sabi ko, sir, umuulan ka ng baser. sabi ni General Torre, namumuti na nga yung mukha ko Tawa ko ng tawa kaya Tawa ako ng tawa kay General Torre. Anong channel ba pinapanood mo at paano mo nalaman na walang nangyari sa testigo? Nanood ka ba talaga? Pambihira. Totoo ka. Manood ka na lang. Huwag ka nang dyan. Huwag ka nang... Wala namang mangyayari sa pag-aapilan mo dito. Kahit anong gawin mo, wala namang mangyayari. Diba? Kaya, sabi ko, hindi ka ba nasasaktan sa mga Hindi, okay lang yun. Okay lang yun. Alam mo, sanay ako dyan, uto-uto ka. Sanay ako dyan. Sabi ko, habang kumakain kami doon sa pagkatapos ng Panran, kita kami doon, picture sila doon. Habang kumakain kami, nakaupo sa lamesa. Sabi ko, sir, hindi ka ba nasasaktan sa ginagawa sa iyo ng mga baser kung kani-kanino kayo na Sabi niya, makapal ng mukha ko. Tawa kay General Torre. Pero talagang siya, cowboy siya si General Torre. Cowboy siya. Tagal naming nagkwentuhan sa May picture pa nga kami, kaso lang gamit ko cellphone ko Nagpa-picture pa kami dalawa. Alis na ko, boss. Peace tayo. Sige, baka naabala ko ang trabaho mo. Uto-uto ka, baka naabala ko ang trabaho mo. Sige, magtrabaho ka lang dyan. Alam problema, kahit mag-comment ka dyan mag-comment. Sanay ako dyan, boss. Boss, uto-uto ka. Sanay ako sa mga ganyan laking kanto tayo, laking tambay. Kaya, alam natin yung kanya ng mga galawan. Grabe sa tagal namin nagkwentuhan General Torre, kahit talagang siya, alam mo ang lang kay General Torre, nagamit lang siya. At siyempre, talagang grinab niya yung pagkakataon. Yun ang nakita ko kay General Torre. Grinab niya yung pagkakataon
Kasi first time sa PNP na nagkaroon ng PNP chief nang dahil sa kanya. Kaya magiging history na yan kahit pinaglaruan siya ng tadhana, magiging ano na yan, history na sa kanya yan. Ang problema, kung dumating ang panahon, kaya nga sabi ko sa kanya, paano yan, General, kung halimbawa dumating yung panahon na gumante, yung idemanda ka, ay talagang ganon, sabi niyan. Talagang ganon ang buhay. Ayaw ko pangit topic mo. Di mo naman alam mga pinagsasabi mo Hindi mo kasi maintindihan. Dapat intindihin mo. Pag iniintindi mo, maintindihan mo. Pero pag di mo naintindihan, wala ka talagang maintindihan. Di ba? Ngayon, ano na naman ang pambubudol sasabihin natin? Kasi mamaya ang layo sa katotohanan. Malapit yan. Tingnan mo lang. Malapit yan sa katotohanan. Ngayon, sige, anong pambubudol na naman ang sasabihin ng mo? Nung boss mo. Sige, sabihin mo sa akin, baka may alam ka. Baka may alam ka, di sabihin mo. Ako naman ngayon ang mag-ano sa'yo. Sino ba source mo, sir? Si Jack? Si Jack, ginagamit ko yun araw-araw. Ginagamit ko araw-araw yun sa truck. Si Jack. Kaya, ayun, abangan natin mamaya yung pambubudol naman. Lahat ng mga testigo nila, pare, puro walang alam, katulad ng mga prosecutor na congressman, especially lead counsel nila, parang hindi lawyer, tanga. Yeah. Yun, malapit pa sa bus. Ano yun? Sabi ni Adrian, malapit pa sa bus. Ayun, hindi ko maintindihan. Malapit. Ano yun? Ano nakalagay? Hindi ko mabasa. Kasi, ano yun pilit na pilit talaga. Pilit na pilit yung impeachment. Kasi, isipin mo yan, yung narrative nila. Tignan mo, pati ikaw naguguluhan sa sinabi ng kapwa mo DDS. Pambihira. 100% yun, boss. Malapit sa katotohanan ang mga sinasabi mong boss. Ganon ba? Salamat kay Adrian Doliuro. Sabi ni uto-uto ka. Sabi ni uto-uto ka, tingnan mo. Pati ikaw, naguguluhan sa sabi ng kaunti. Talaga na dito. Anong gagawin nyo? Tanungin kita, uto-uto ka. Anong gagawin nyo pag nakauwi si Digong? Sige nga. Sige. Para magandang anong gagawin nyo? Maglulupasay kayo. Maglulupasay kayo ngayong kaiiyak. Di ba? Yari kayo ngayon pag nakauwi si Digong. Pustahan tayo kung makakauwi. Anong pusta? Sige, anong pusta? Kulat lang diha. Anong posta? Iposta mo yung mo dyan. Yung kita mo nung nakaraan. Marami kang kita nung nakaraan.
Nakikita kita sa lahat ng comment section doon sa ibang mga vlogger. Kala mo, oto-oto ka ha? Kala mo hindi ko nakikita pangalan mo doon ha? Sabi ko na eh. Nakikita ko pangalan mo doon eh. Kaso lang, ang kinaganda doon, alam mo ba ano, oto-oto ka? Malaki ang bayad doon kay Banat Bay pag napapansin yung comment mo. Totoo ba? Di ba? Sinusource mo na makakauwi. Huwag mo nang alamin. Ako nang nakakaalam doon. Basta ang ano ko, pag napansin yung comment mo doon kay Banat Bay, malaki ang bigay. Tingnan mo si Mima. Oh, yun, Mima. Mima na. Dami mo alam sa bayaran ha. Magkano bayad sa iyo. Yun totoo. Bayad sa akin, minimum ako. Oh. Magkano ang minimum ngayon? 695. Namamasukan ako, di minimum ako. Alam nga naman di ako sahuran. Arawan ako. O, di ba? Balatuhan kita pag kumita. Kumita ako. Sige, balatuhan mo ako. Pero malaki yung kinita mo nung nakaraan. Malaki yung kinita mo nung nakaraan. Di ba? Pumunta ka doon sa, no? Pumunta doon yung, ano nyo, yung team leader nyo, nangobra. Arawan ka pala. Ba't nagla-live ka? Natural. Katatapos ko lang kumain eh. Siyempre, mag-break time ako. Kagigilid lang namin eh. Mabira talaga ito. Pare, ano na naman ang sasabihin ng bangag sa sunan? Ay, siyempre, pambubudol na naman. Ano pa ba sasabihin eh? Wala naman siyang achievement. Ano bang achievement niya? Yung pamimigay ng bigas? Yung 10 kilo, naging 8 kilo? Nagreklamo yung mga taga Mandaluyong. Yung 10 kilo nila, naging 8 kilo na lang. Saan kayo napunta yung 2 kilo? Ano mo sa Davao na baha? Siyempre baha, anong magagawa mo sa baha? May magagawa ka ba sa kalikasan? Kalikasan yun eh. Maliban lang, pag yung mga kalsadang binaha na walang kanal. Doon umapaw talaga sa ilog. Anong gagawin mo? Oh, pero tingnan mo, kahit umapaw yung ilog, nasira ba yung ano doon? Yung flood control, hindi man nasira. Talagang umapaw eh. Anong gagawin mo doon? Alangan naman ipunin natin. sabi ni Pangulong Marcos, iipunin natin ang baha. Hindi maipon yun. Sobrang dami. Aywan ko ba sa Pangulo mo? Bakit? Aywan ko, ano bang nakuha nyo dyan? Bakit pinagtatanggol nyo yan? Yung iipunin natin ang tubig pa. Pabira talagang buhay na ito. Ano bang, sige makita, ano bang nakita nyo? Bakit ganon kayo kaday? Di mo talaga maintindihan yung boss. Masyado ka nang matalino sa sobrang talino mo. Sinusuportahan mo si Sarah. Alam mo boss, pag si Sarah ang nakaupo, tatahimik ang Pilipinas. Kasi sigurado hindi ka na makatambay-tambay diyan sa may kanto. Madadampot ka na. Mga tambay kayo ha. Dampot kayo ngayon. Wala na. Pag si Sara ang nanalo sa 2028, at siguraduhin naming mananalo yan.
Oh, sisiguraduhin namin na manalo si Inday Sara sa 2028. Kaya, galingan nyo. Oh. We, tahimik. Dami na nakawi ni Sara. O, di, bantayan mo. Ah, bantayan mo. Basta ang, di ka na makatambay sa kanto. Oh, sabi ko sa'yo, di ka na makatambay sa kanto. Sa amin, ang 20 pesos na bigas, hindi makakain kahit aso at pusa ang baho. Mayroon bang 20 pesos? Wala talaga akong alam na may 20 pesos na bigas. Alam mo Boss Jesse, nung eleksyon pa lang, totoo ito. Nung eleksyon pa lang, talagang doon pa lang una na nambudol siya. Alam mo kung bakit? Lahat ng kapitbahay ko nabudol nila. Kasi nga, ang pangako, yung mga ninakaw daw nila ibabalik sa tao. Pinangako yun. Kaya ang ginawa ngayon ng mga kapitbahay ko doon, naku, nagpila. Simula alas 7 ng gabi, inabutan ng alas 10 ng umaga, walang humarap sa kanila na tao. Una pa lang yun. Dami talagang nagalit sa kanila. Nambudol na siya, doon pa lang nambudol na eh. Unang-una pa lang, di ba? Kaya pinagalitan ko yung mga kapitbahay ko, sabi ko nga doon sa sinasabi ko na sa inyo nabubudulin lang kayo niyan eh. Di kayo naniniwala sa akin. Oh. Sabi patuloy, buti pa naniwala kami sa iyo. Sabi ko, pambihira kayo, hindi kayo naniniwala eh. Sinasabihan na kayo eh, di kayo naniwala o di unang nabudol o nagalit tuloy sila. Pero mo pumila ng alas 7 ng gabi. Inabutan sila ng alas 10 ng umaga kapipilaw. Walang humarap sa kanila na kung sino ang mga tumawag sa kanila doon. Oh. Doon pa lang malalaman mo na. Oh. Tsaka maano mo yun na talagang walang utang na loob. Ilang taon nakaburol yung tatay nila. Di ba? Ilang taon nakaburol yung tatay nila. Ilang presidente ang dumaan? 3? Walang naglakas ng loob na ipalibing. Maliban kay Digong. Oh, ngayon, anong ginawa nila? Pinagkanulo nila. Diba? Doon pa lang talagang, doon mo makita na talagang walang utang na loob. Oh. Talagang doon mo, grabe ang grabe ang, sa bagay ako, maintindihan ko siya kasi sabi nga ng dating Pangulong Duterte, pag ikaw ay lango sa droga, hindi ka nakakaisip ng maganda. Oh. Sabi ng kapatid niya, nag-a-addict yung kanyang kapatid. Anong gagawin natin doon? Kahit magpa-hair follicle test, wala. Oh. Ay talaga, nakakahiya talaga. Oh. Nakakahiya talaga. Kaya sabi ko, grabe. Sabi ko, tandaan nyo yan dahil nagka-interest kayo sa pira. Niloko kayo. Nagpakita kayo ng pagka-interest dahil sa pira. Di niloko nila kayo. Di ba? Biruin mo, maawa ka sa tao simula alas 7. Alas 7 ng gabi, nagpila-pila na doon hanggang alas 10 ng umaga. Para silang mga basasisiw doon sa gilid ng kalsada, nagpila-pila man. Alas 10 ng umaga, walang humarap. Ewan ko dito sa bagay. Pag troll talaga,
Wala man ano yan kasi isang tao lang naman may hawak yan. Nabuko na yung troll farm nila sa Makati. Mayroon pang dalawa sa may BGC. Oh. At kanina pala o kagabi, sa mga lugar nyo ba may mga pulis? Kasi yung pulis nandoon lahat, pinaikutan yung pinaikutan lahat yung ng INC. Nandoon lahat yung kapulisan. Ubus yung pulis ng Metro Manila nandoon sa INC. Takot na naman sila masalisihan. Oh. Di ba? Takot silang masalisihan na naman. Nandoon lahat sa simula doon sa may Balara. Napakalayo na noon, siguro mga 1 kilometro kalahati hanggang doon sa sa Sentral. Tambak ang pulis dito sa kabilang yung tagos ng University, tagos ng Visayas Avenue, nandoon punong-puno. Bukod pa yun doon sa harap. Sa Commonwealth, grabe. Punong-puno yung pulis, nandoon lahat. Kaya yung mga lugar nyo, pag walang pulis, asahan nyo na, nandoon lahat nakabantay sa INC. Oh. Kasi nga, anniversary din ngayon ng INC, 112 years old. Nako, nandoon sila lahat, binantayan. Kaya, yung mga kawatan, buwilo ngayon, yung mga kawatan, nandoon lahat yung pulis sa Commonwealth. Wala doon sa Congress, nandoon sa INC, nakabantay lahat. At yung yung Ayala Bridge, sarado na naman. Yung Mindula, sarado. Oh, walang makadaan. Kahit langaw, hindi makadaan. Grabe. Grabe ang ng presidente nyo. Doon sa harap ng Malacanang, talagang walang makadaan. Kahit langaw, hindi makadaan. Baradong barado. Ay, grabe. Oh. Kaya yung mga magnanakaw ngayon, buwilong-buwilo kasi nandoon nakabantay sa INC lahat, yung kapulisan. Siguro mga 100,000 nandoon o 50,000 nakapulisan. Grabe dito sa may Tandansura, sa may Kulyat. Kasi marami dyan yung mga kapatid natin na Muslim, yun dito sa may Kulyat. Dami yan dyan Isa doon sa binantayan. Grabe ka. Takot na silang maisahan. Nako? Kanino kayo Kanino kayo? May tanong ako sa iyo, uto-uto ka. May tanong ako sa iyo. Sinong nyo? Sinong contact person nyo? Baka kilala ko. Sige nga, sabihin mo. Yung contact person nyo. Kasi baka magkakilala kaming dalawa Di ba? Baka magkakilala kaming dalawa, sabihin ko na sabihin ko na lakihan ang bigay sa'yo. Bubulungan ko. Madaling kausap yon. May 3 akong dyan, kaibigan. Baka hindi mo alam. May 3 akong kaibigan nandyan sa loob nyo. Kaya alam ko yung nyo, opisina nyo. Kaya ibulong mo sa akin. Total, tayong dalawa lang naman nag-uusap dito. I-comment mo dyan. Tayo lang naman dalawa nakakarinig Sabihin mo sa akin para ibulong ko doon. Sabihin ko na lakihan. Yung huwag kang maniwala doon. Hindi nga binigyan ng gobyerno anong ibibigay niya na hindi nga binigyan? Si Soto, tanungin mo.
kung naibigay niya yung sahod niya sa mga tuition sa estudyante. Sige, sabihin ko sa'yo. Sagutin mo ha, adik ba si Basti? Huwag yun, kasi sabi ko sa'yo, bago tayo mag-usap niyan, ipakita mo muna yung hair follicle test ng boss mo. Diba? Huwag mo munang, anuhin mo muna yan. Isang tabi mo muna yan. Kasi, pag pinakita mo sa akin yung hair follicle test na live video, sasabihin ko sa'yo. Ha? Usapan niya na. Isang tabi mo muna yan. Sabihin mo sa akin yung kung sino ang team leader nyo dyan. At pag kilala ko, bubulungan ko, nalakihan yung sa'yo. Ha? Dalawa lang naman tayo dito. Wala namang ibang nakakarinig niyan. Ang nagawa ni BBM ay ang paglubo sa utang na... Uy, may nakarinig pala sa atin. Huwag mo munang ibulong. May nakarinig pala sa atin. Andyan si Andyan si Boss DDS. Nandyan si Boss DDS. DSS. BYEBN. Nandyan. May nakikinig pala sa akin. Huwag mo muna sabihin. Huwag yun, ikaw na walang patunay na bayaran ako. Pakita mo muna ebidensya. Sabihin mo nga sa akin, baka kilala mo yung team leader nyo. Baka kilala ko, mabulungan ko. Diba? Like father, like son. Ay, mas malala. Mas malala naman. Kasi yung tatay naman, kahit papano, may napagawa naman. May napagawa naman kahit papano yung tatay. Sabihin mo sa akin, tayo lang dalawa. Sabi ko nga sa'yo, isang tabi mo muna yan. Yung hair follicle test muna, ang natin. Bago mo yan, yung hair follicle test muna sabihin mo. Diba? Huwag na nating huwag na nating pagtalunan yan. Kasi wala ka namang maipakita. Gusto mo akong magpakita? Ikaw ayaw mo magpakita? Ano ba yan? One-sided naman yun. Dapat parehas. Huwag na sagutin mo muna. Dapat parehas. Para, parehas naman. Pakita mo muna yung hair follicle test. Ayan. Magkasundo tayong dalawa dyan. Diba? Pag pinakita mo yung hair follicle test at napatunayan na hindi totoo, di ba? Yap, may napagawa nga pero mas malaki ang korupsyon, bagsak ang ekonomiya sa Pilipinas. Tama. Tama. Talagang malaki. Dito talaga sobrang laki, trillion eh. Trillion ang nawawala. Ang masaklap, hindi niya kaya yung pinsan niya. Kasi sigurado, kakanta din yung pinsan niya. Sino pang ikakanta ng pinsan niya? Wala nang iba. Kaya, talagang malabo na mangyayari. Kita mo ngayon? Dagdag na naman sa pahirap. Dinagdagan ng 12% ang taripa natin. Pag tayo import or mag-export, may 12% na taripa na ipapataw sa atin ang US. Dahil matigas ang ulo ng presidente ni Oto-Oto ka. Di ba? Ang parusa sa kanya 12%. Patay na naman yung mga negosyante natin. Lalo nang maghihirap. Lalong-lalo na yung kaibigan ko, yung entrepreneur na kaibigan ko. Nag-i-import siya ng mga pabango sa US. Another 12% na tariff na naman ang kaharapin
Kawawang mga entrepreneur. Wala. Paano pa makaahon? Sayang ang pinagharapan. Ikaw talaga, di ka nakikinig sa ibang channel. No. Kakasuhan na yung pinsan niya. Anong channel ba pinapanood mo? Nako, tagal na yan. Isang taon na mahigit yan. Maniwala ka ba dyan? Oh, subukan niyang kasuhan. Pag kinasuhan yan, lahat yan lalabas. Lalabas ang baho niyan lahat. Sige, yun, challenge yun. Hindi ako naniniwala. Kasi pag kinasuhan yan, sigurado yan. Nagbabala na eh. Hindi siya mananahimik once na kinanti siya. Alam nyo na ang susunod. Sinabi niya na, nagbabala na siya eh. Subukan nyo lang. Malalaman nyo lahat. Di ba? Sabi niya, hindi siya po pwedeng makulong mag-isa. Di ba? Kasi totoo naman talaga. Hindi naman po pwedeng isa lang talaga ang mastermind dyan. Mayroong pinaka-mastermind dyan. Sino ang pinaka-mastermind? Iyon ang abangan natin. Pag kinasuhan si Romualdez. Di ba? Sabi siguro, subukan nyo lang. Nang magkaalaman. Di ba? Hindi nyo kayang kasuhan yan. Maniwala kayo. Puro lang ano yan. Puro lang balitang ano yan. Balitang wala. Bulag na Pilipino. Puro ka Duterte. Ay nako. Sabihin mo, pakasuhan muna. Pakasuhan mo muna bago ka mag-ano dyan, bago ka magdadaldal dyan. Nakasuhan, babalikan kita ha. Sige, balik ka. Anytime naman. Pwede kang bumalik. Pag nakasuhan. Pag nakasuhan, sabihin mo sa akin na nakasuhan. Kay sigurado sasabihin din niya lahat kung sino ang may kinalaman. Malalaman lahat. Maganda yun pag kinasuhan. The best. Pag kinasuhan, para magkaalaman. Para magkaalaman na. Siya naman ang nagsabi. Hindi siya makukulong ng mag-isa. Sasabihin niya lahat. Tell all na siya. Kaya maganda yon. Magandang ano yan. Sabihin mo, sige, kasuhan niya na ngayon. Mas maganda nga. Maaresto na ngayon eh. Para magkaalaman na. Pag nakasuhan, tatanggapin mo ha. Sorry sa word, pero pagka bubumubos. Alam mo ba, yung sinasabi kong hindi makasuhan, kabubuhan yon. Challenge yun sa'yo. Sabihin mo, kasuhan mo. Hindi kabubuhan yun. Si Romualdez mismo ang nagsabi. Hindi siya mananahimik. Hindi siya makulong mag-isa. May isasama siya. Kabubuhan ba yun yung sinabi niya? Hindi ako galit. Di ba? Kaya nga sabi ko sa iyo, challenge. Pag nakasuhan. Pag nakasuhan. Antayin natin mamaya kung may kaso. Kasi may ano daw, may pautot daw mamaya si BBM. Nagsorry nga eh. Ala yun. Yung sorry niya, mga ano lang yun. Drama lang yun. Kang maniwala doon sa sorry niya. Mamaya may pautot daw si presidente. Eric, in short, damay-damay na, sabi ni Romualdez. Di ba? Si Romualdez may sabi niyan. Ayan, si Boss Eric nagpapatunay.
Asan ang kabubuhan doon? Kaya nga sabi ko sa iyo, subukan lang niya. Pwede magtanong, boss. Kanina ka pa nga nagtatanong. Saka ka ngayon magtanong kung pwede. Pambira talaga ito si uto-uto ka talaga. He said he will not go down alone. Sabi ni Eric, di ba? Basahin mo ha. Dapat talaga kasuhan na para makita natin of what happened. Iyon ang inaantay ng lahat, na makasuhan talaga si Romualdez. Mas maganda nga makulong eh. Kasi pag kinasuhan, baka mamaya yung optics lang na kaso, kinabukasan. Kasi nga sabi nga ni Ombudsman Remulla, ganyan na lang, kunting-kunti na lang, ganyan na lang. Hanggang ngayon, ilang linggo na yung sinabi niya, ilang linggo na. Kasi dyan magkaalaman talaga pag kinasuhan yan. Kaso lang, baka yung kasong Hausyaw, yun lang. Doon tayo malintikan. Kasi nga, sinabi na yan ni Romualdez eh. Hindi sila na babala yun. Babala yun para sa mga nakinabang doon sa Ghost Project. Kung galit si Duterte sa adik, bakit si Basti buhay pa? At sabi ko nga sa iyo, paulit-ulit na tanong mo, sino ba bubo sa atin dalawa? Ikaw o ako? Paulit-ulit yung tanong mo eh. Siyempre, unahin muna nila kalaban. Nila gaya ni Marcolita. Inuna muna nila yon. Kasi nga, nabubuking na sila. At yung mga kasamahan nilang senador, di ba? Nabubuking na sila, una na silang nabubuking. Ngayon, ano sabi nung administration senator doon sa 18 Marines na mga kargador daw ng mga kargador ng basura? Bakit kinuha ni Ombudsman yung kanilang mga statement? Bakit ginawang ebidensya ni Ombudsman Remulla? Kinuha yung statement ng 8 Marines. Kaya nangangahulugan lang na yung mga senador takot na takot. Naku, hindi ko nabasahin, hindi ko alam kung sino bang bobo sa atin, ikaw ba o ako? Madumi talaga ang politika sa Pilipinas. Lahat ng admin, kahit dati pa, puro korupsyon. Alam mo, Boss Eric, ang katotohanan yan, ang korupsyon talaga hindi mawala. Kahit saan yan. Alam mo kung bakit? Unang-unang nagpapakurap dyan, ang mga hindi naman lahat binibili ng buto. Ngayon, saan sila kukuha ng pambili? Mamumursinto sa mga kanilang mga nangungontrata doon sa kanilang lugar, sa kanilang nasasakupan. Di ba? Hindi maiwasan talaga yon. Pero masyado naman na itong talagang wala na talagang project. Multo na talaga yung project. Ang daming pira. Ang daming pira. Ang nakakagalit pa dyan, pati yung pira ng PhilHealth, kinuha pa nila. Kanina galing kami sa PGH. Napakaraming pasyente doon sa may gilid na kawawa. Parang mga aso doon sa gilid na natutulog, sa gilid ng daanan, ng sidewalk. Nako, grabe. Kawawa. Grabe ang galing ako kanina ng PGH. Ngayon, challenge ko sa iyo, oto-oto, kung talagang sino sa atin dalawa ang bobo.
At pumunta ka ngayon sa PGH. Punta ka ngayon sa PGH. Tingnan mo, ngayon sabihin mo kung sino ang bubo. Kasi totoo ang mga sinasabi ng mga Marines. Magnanakaw talaga. Totoo. Alam mo kasi Boss Jonathan Intad. Hindi yan magsasabi kung hindi sila inutusan. Isipin mo sa isang congressman, mag-hire ka ng mahigit 100 na bodyguard. Saan mo dadalhin yun? Gaano karami ang anak mo? Di ba? Yung ibang ang congressman, makikita mo, isa lang ang bodyguard. Siyempre, para hindi mahalata, kukuha talaga ng yan. Sasabihin na bodyguard. Pero yung pala, ginawang kargador. Oh, marami akong nakita na congressman, ang kasamang bodyguard, isa-isa lang. Pangalawa yung kanyang driver. Pero ito si Sarliko, grabe, 100 plus ang kanyang bodyguard. Yung pala, gagawin lang kargador, mag-deliver ng pira. Alam mo, oto-oto ka. Hindi mo pinag-aralan. Alam mo ba yung 400 na yun na sinasabi mo? Sundalo yan. Sundalo yan yung sinasabi mong bodyguard. Sa tingin mo, kasama ba yan lahat? Nandoon lahat yan sa nandoon lahat yan sa headquarters. Kasi nga, mayroong Vice Presidential Security Group. Kaya gano'n sila kadami. Talaga naman to, talagang mahirap talaga makipag-usap sa walang utak. Ay, nako, aywan ko sa'yo. O bakit yung PSG, napakarami. 500 plus din yung PSG. Sige, sabihin ko sa'yo. Bakit kay Marcos? 500 plus din. Sige nga. Pareho lang naman silang marami Anong pagkakaiba doon? Ewan ko sa'yo. Hindi ko alam kung saan mo nilalagay utak mo. Talaga naman to si ewan ko sa'yo. Hindi ko alam kung saan nakalagay ang utak. Bistayo, uto-uto ka. Alam mo, para kayong kaibigan ko. Talagang diehard din siya diehard din siya kay Marcos. Inabodol siya, pumila. Lahat yun, palagi kaming magdebate din doon. Kasi nga, diehard siya kay Marcos Inabodol siya, pumila simula alas 7 hanggang alas 10 ng umaga. Ngayon, ayaw niya na. Nabudol din siya Peace lang, usapan lang to. Alam, pikunan. Tama. Alam mo, Boss Eric, yung kaibigan ko, diehard talaga yung kay Marcos. Napaka-diehard yun. Galit yun pag makarinig na na si Marcos, galit na galit yun. Pumila siya. Simula alas 7 ng gabi. Hanggang alas 10 ng umaga. Sinisi siya ngayon ng mga kasamahan niya. Ngayon galit na siya kay Marcos. Nabudol siya. Ayawan ko kung kailan ito magising si Boss Uto-Uto. Uto-Uto ka? Ay, nako. Ay, ganda ng asara natin Uto-uto ka. Ngayon, galit na siya pag narinig niya si Marcos Pag ang usapan ng Marcos, umaalis na siya galit na siya kay Marcos Ikaw ba naman magpila simula alas 7 ng gabi hanggang alas 10 ng umaga, ibinakbakan sila ng lamok na napakarami. Sinisi pa siya ng mga kasamahan niya. Kasi ang masaklap doon, nagtangay pa siya ng sa sobrang diehard niya kay Marcos. Nagtangay pa siya ng ibang kapitbahay kasi nga nakaano daw siya na
mamimigay nga, ipamimigay yung bibigyan daw ng puhunan na tag 50,000. Ngayon, nung sinisi siya ng mga kapitbahay niya, mga kumpare niya, kumare, nagalit na siya kay Marcos. Nasa history na ang kurapan. Even this Aguinaldo, pinapatay ni Bonifacio. Dapat naging presidente dapat si Bonifacio. Kaya nga pero ganoon talaga ang buhay. Ang doon, ang may malasakit talaga. Ang pinag-uusapan doon, ang malasakit. Di ba? Kaya talagang ganon. Matatatak na sa history yan kung anong klaseng presidente si Marcos. Di ba? Sabi nyo nga, like father, like son. Pero mas matindi yung son kaysa sa father. Tama ba, boss? Walang politiko na may malasakit sa bansa. Mayroon. Ang mga Duterte. Kasi naubos yung mga adik sa amin, tapos yung mga tambay na tulad mo. Anong nangyari? Nagsitakbo yung mga adik sa amin, naubos. Doon nga namin nalaman sabi ko, dami palang adik dito na dami palang user dito sa amin kasi nagulat kami. Inaasahan na namin na napakabait, yung pala user. Nahuli ng pulis, nagpakain ng manok, alauna ng madaling araw, nagpapakain daw ng manok. Anak ng baka yun. Sa totoo lang. Alam mo kung bakit? Nanahimik yung lugar namin, uto-uto ka. Sabi ko sa iyo, uto-uto ka. Basta may maipakita ka sa akin video na hair follicle test ng presidente mo. Ipakita mo sa akin. Ngayon din, sasabihin ko sa iyo. Challenge ko sa iyo yan. Sasabihin ko sa iyo, huwag mong ulit-ulitin kasi nagmumukha kang bobo. Nagmumukha kang bobo. Galit si Duterte sa adik. Pero sabi ko sa iyo Sabi ko nga sa iyo basta't ipakita mo sa akin, sasabihin ko sa iyo. Pakita mo sa akin. Di ba? Simple lang naman 'yan. Ganon lang naman tayo dito. Basta ipakita mo yung ebidensya na yung pinagtatanggol mo, hindi totoo yung sinasabi ng ate niya. Tapos ang usapan. Sasabihin ko sa iyo. Tiga Davao ka ba, boss? Yung mga biyanan ko taga Davao. At tumira ako sa Davao ng tumira ako sa Davao ng 5 taon. Sa Makilala. Yon. Diba? Sabihin ko sa iyo, kaya si Ellen Adarna, wala na, nakalipad na. Kaya alam mo, boss. Kaya nga sasabihin ko nga sa iyo, basta ipakita mo yung hair follicle test. Pakita mo yung hair follicle test. Para tapos ng usapan. Wala na tayong pag-usapan. Diba? Anong oras na ba? Mag-uumpisa na yata yung pambubodol na naman 2:00. Napanood mo ba interview niya? Marami daw tinitira na duga. Hindi matatapos usapan nyo. Ayan. Rabi! Kung adik ang isang tao, takot sa drug test. Tama.
Ah. Magandang hapon kay Rabi. Ayan. Hindi, nanguurat lang yan, Boss Eric. Nanguurat lang yan si, Pero wala namang, yan. Kaya niya bang sabihan yung amo niya? Baka batukan lang siya ng amo niya. Makalapit ba siya dyan? 700 ang nun? 700 ang bodyguard nun? kahit doon sa ng Malacanang, di makapasok yan. Good. Bodol noon sa lahat. Sabi ni Rabi. Mr. Romualdez Tambi. Yan, magandang hapon nalit si Boss Martin, Boss Romualdez Tambi. Rabi, yaw, sabi ni Boss Tambi. Kaya, yun, abangan natin ang pambubudol na naman mamaya. Diba? Thank you sa inyong mga palike. Kasi si Uto-Uto ka, yan, talagang nanguurat lang yan. Pero kita mo naman yan, makadidiis din yan, nanguurat lang yan kunwari lang yan, pero nanguurat lang yan. Tambi, dadalo ka ba sa Suma? Nako, paulit-ulit ka na lang dyan. 10K pala, 2K. Ano ba talaga? Ang gulo-gulo talaga nito. yung ko, dapat manood ako ngayon ng Suna. Kaso lang may trabaho ako. Sabi ko doon sa kayo na lang ang manood. Binigay ko yung slot ko doon sa dalawang kasama ko. Di ba? Shout out boss D. Simula na ba suman ni Boss B? Kamuti-muto is D. Shout out. Wala pa, mga pa siguro yan, mga alas 3:30 or alas 3. O baka alas 4 yan. Kasi nag-ano pa binago yung script. Kasi nga kakasuhan na daw si dating speaker Romualdez. Natakot, nagbago ang isip. Binago yung script baka matagal-tagal lang. 4 PM daw boss. Yan. Kasi nga binago yung script. Paano kaya pumalakpak yung congressman kung ipakulong ni BBM si Tambi? Hindi. Alam nyo, Boss Rabi, unang pasok niya ni BBM, malamang ang sasabihin niyan, nahiya na ba kayo? Kasi nung nakaraan, mahiya naman kayo. Di ba? Palakpakan ngayon yung congressman. Ngayon, isisigaw niya naman, unang isisigaw niya yan, nahiya na ba kayo? Kasi yung mga congressman ang sabi nung mga 18 Marines mga congressman ang puro kawatan. Sabi rin ni Leandro Libiste na yung 90% ng mga congressman may mga sariling kontraktor or kamag-anak nila kontraktor. Sinabi yan ni Leandro Libiste, hindi nila matanggal-tanggal, hindi katulad kay kay Gubarsaga, talagang pinagkaisahan nila na kasi diretsahan din si Kiko Barsaga, nang aasar talaga doon sa loob Ngayon hindi nila matanggap. Sabi ng mga tigulang na ng mga congressman doon. Sabi ng mga tigulang na congressman doon, bakit mo sinasabing kawatan kami? Tanggalin ka namin. Bakit? Kailangan pang Suna. Wala namang project. Yun ang masaklap na katotohanan. Bakit kailangan pang magsuna? Di ba?
Nakakalungkot lang. Parang ano na lang ang sasabihin na naman. Pero ako ang iano niyan yung sinasabing walang gutom program. Iyon ang ibibida niyan. Tapos namigay ng bigas sa Mandaluyong 10 kilo daw. Nung tinimbang nung nabigyan 8 kilo lang pala. Matatawa ka na lang na kahit naasar ka, matatawa ka na lang. Paano nyo malalaman? Channel nyo is Iminay lang. Tapos source nyo kapwa nyo vlogger. Talaga naman ito si aywan ko sa'yo, di ko na maintindihan pinagsasabi mo. Di ba? Kaya siyempre yun ang una niyang ibibida. Tapos sasabihin niya walang gutom program. Yung tig sa 10 kilo nagiging 8. Ipagyabang na naman niya yung mga tutulungan niya. Malapit na maghirap. Yun, sabi niya. Marami daw mahihirap pero marami na rin ang malapit ng maghirap. Alam niya na maraming maghihirap kasi alam niya naman talaga eh. Wala na bagsak ng ekonomiya eh. Kaya ganoon ang ginagawa niya. Uubusin niya lang yung pera ng Pilipino pambigay. Duterte mo. Si Duterte mo. Di mo masisi. Lahat ng kapulbakan. Ay, nako. Nakakatuwa naman ito si Nakakatuwa naman si Uto-uto ka. Ang daming. Para din ito si Mima. Di ba si Mima? Kita mo, sa sabi niya? Tatay niyo ilagay sa garapon? O siya ngayon ang nalagay sa garapon. Mahilig kayo magsalita. Wala naman kayo ebidensya. Nako? Ay, nako. Nakaisang oras kalahati na tuloy tayo. Ito si lakas mang urat nito ni Uto-uto ka eh. Uto-uto ka, magpaalam na ako. Magpaalam ka na. Magpaalam ka na dyan. Uto-uto ka. Magpaalam ka na. Abangan mo yung tapos palakpak ka doon. Kasama yung 2 paa. Alam ni BBM kung ilan ang mahirap. Kasi sa 1 billion na ninakaw, 1 million ang mahirap. Di ba? Ay, ganun talaga. Peace tayo, sir. Ayan, magpaalam ka na dyan sa kanila. Magpapaalam na rin ako. Baka lumarga na kami. Walang pikunan na. Asaran lang to. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng dumaan. Kay Boss Rabe. Ayan, uto-uto ka. Peace tayo Kay Boss Rabe, sa lahat. Kay Eric. Sino ba yun? Ang dami nyo, hindi ko matandaan Lahat kayo. Ayan, bye all. Enjoy sa Suma. Ayan. At maraming salamat po kay Mami Mercy Calunod. Alright, ingat po kayo. Ingat po sila lagi sa inyo. Ayan, kay Audrey Nicole, kay Nani Sanchez Vlog. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ay, bago pala ko, nakalimutan ko. Bago ako magpaalam, gusto ko pasalamatan yung DOST. Ayan, at yung PCCI Valenzuela at yung GCI. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Ayan, sa walang sawang pagtulong sa mga single parent. Alright, magandang hapon po sa inyong lahat.